Anadel Rae and welcome to my channel. For this video, ipapakita ko kung paano ko kinukulot yung hair ko without using any heat. So if you're interested, then please keep on watching. Since high school, marami na akong tinry na ways on how to curl your hair without any heat. Yung iba overnight or yung iba ilang hours lang. And today, i-share ko sa inyo yung one effective way na na-try ko. And ginamit ko din siya dun sa first video. So let's get started! In this video, gagamit ako ng 4 na ponytail. Pwede ring sanrio and isang stockings. Pero kung wala kayong stockings, pwede rin na medyas or kahit anong tela na long enough para sa hair nyo. Yung pag nilagay mo siya sa head mong ganyan, medyo masasakop niya yung buong hair. So, una kong ginawa is hinati ko yung hair ko into 2 even pieces. Ganyan. After nyo hatiin yung hair nyo, kunin nyo na yung tela na gagamitin nyo sa hair. Sa akin, stockings. Kung prefer nyo yung mas malaking curls, I suggest na mas makapal dapat yung tela na gagamitin nyo. So, ilalagay natin yung stockings here. Dapat pantay sila ng pagkakahati. Ang gagawin ko, using a hairband, itatali ko yung hair ko kasama yung stocking. Ito para lang hindi siya mag-adjust habang kinukulot mo yung isa. Yan. So, dapat suklayin natin yung hair para hindi na mahirapan mamaya. Kuha tayo ng isang section ng hair. Kung gaano kapal yung usually na nilalagay nyo sa curling iron, yun din yung kapal na iti-twist nyo dito sa stockings. So, ayan. Yung section of hair, iikot nyo siya sa stockings. Then, after one turn, mag-a-add kayo dun sa section ng hair. And then, twist ulit. Add ulit. And then, twist. Make sure na hinihigpitan nyo para hindi siya matanggal if ever na gawin nyo to overnight or pag may gagawin kayo while waiting for the time na makulot siya. So, after every twist, make sure na mahigpit siya. Nakuha nyo na lahat ng hair. Ang gagawin nyo na lang is i-twist yung hair around the natitirang tela. So, pagtapos na twist lahat, kuha kayo ng hairband and itali nyo lang. After nyo itali, medyo maglo-loose talaga siya. Kaya, ang ginagawa ko is tinitwist ko ulit. Same direction nung ginawa kanina. And, iikot siya. Parang gagawa ng bun. Pagtapos ng isa, syempre next na yung isa. Remove yung tinali kanina. Yan. And gagawin ulit yung same procedure. Susuklayin mo na. Kukuha ng section of hair sa harap. And then, iikot yung hair around the stocking. There.
then add and then twist. So after every twist, siguraduhin nyo na mahigpit kasi yun lang. Make sure na walang natirang hair. After repeatin, iikot ulit siya. And then, gagawin parang bun. So, pagtapos na, ganito yung magiging itsura niya. Pag yung event nyo morning, I suggest na gawin nyo siya overnight. Pero, kung gabi naman yung event nyo, then, pwede nyo namang gawin ng morning or kahit tanghali. Kasi, kahit konting hours lang, kukulot na naman na agad yung hair. In my case, wala namang event. So, hayaan ko siya for 2 to 3 hours. Then, ipapakita ko sa inyo yung results later. So, it's been 2 hours and tatanggalin ko na siya so that we can see the results. So, after removing the ponytail, yung pagtanggal, paisa-isa lang din kasi pag minadali siya, mas pangit yung kalalabasan. So, ang ginagawa ko after is sinusuklay ko siya gamit pero yung kamay ko lang. Kung overnight to, definitely mas kulot yung magiging outcome niya. But since 2 hours lang yung ginawa ko, yung ibang parts, medyo hindi pa siya kulot. So, that's one way of how I curl my hair without any heat. Kung nagustuhan niyo yung video, then hit like. And I hope you try it. And if it works for you, then share it because baka makatulong siya sa iba. Don't forget to subscribe and press the notification bell beside it para ma-notify kayo every time I post a new video. That's it. Bye! Needlessly yung iba.